Hi Maring, kamusta? Ramadan Karim. Thank you Maring, thank you. Shout out sa'yo. Shout out guys. Shout out. Ingay muna ako. Saglit. Hello Mukish. Shout out. Shout out sa inyong lahat. Silong ka. Hi Rising. Shout out. Miss Ilongga ka dyan. Patrico, shout out. Hello. Ramadan Karim sa inyong lahat. Busy ang aking life. Buwan. Isip may kadra karon. Shout out kay Lysian, Juanga. Init sa kusina guys, init. Wala kang aking amo. Yan. Puno ang aking lutsuan. Uy. Lumipat ko na to. What you let? Dali mo naman yung nakuha na ano naman niya. English. Tama na nakuha.
Wala kang ilong. Yung may sign niya, imo nga ngalan. Ano yan? Ano na oh? Ano na siya? Sa unang siyang imo mga comment. Dapat. Ano yan? Nagluto pumaraglahan. Ang yerish. Tagtashriba. Mugani. Nightmare shield. Dahil mo lagi na pinanguha mga English mo. English ka na. My nose is bleeding. Oh my goodness. Sa daw? Uy, ano yan? Ganda, masa? Ano yan pa yung comment mo? Ano na? Anong puta na tamani of it? Ano sa'yo? Ikaw ba, ganyan English mo puti. Uy, kilig. Ay, wow. Thank you. Thank you. May isa kang pak. Thank you so much. Ayan. Palipad kayo dyan, guys. Sasayawan nyo kayo. Thank you so much. Sana all. Come on. Another sir? Anong another sir? Ano na?
Saglit lang. Hey, wow! I don't know. I don't know. You see Nilmar here? You saw Nilmar? Oh. I'm busy. Why are you asking me? Wala rata. Thank you so much, guys. Mm, thank you. Oo. Oo. Yes. Isa. Pila na isa? 157. Oh. Salamat. Ako. Ako. Thank you so much. Oo. Thank you. Elham. Mama. Shoot. Pag-order up. Oo. Ulitin. Nag-abot pa sa iba. Hello guys, shout out. Shout out everyone. Thank you for coming. Hello guys. Shout out everyone.
Hello, shout out. Shout out, guys. Hello, shout out to all my viewers. Hi, Baby Rain. Luto ako ng pagkain nila dito.
Marag, laham, tashriba, iyay, laham, puro laham. Tapos, yirish, lugaw. Kamusta, Beverly? Kamusta ang ating life? Bakit English yung mga lumalabas dito? Saan ko ba yung makikita? My nose is bleeding, you know? Saan ko ba makikita ang lingwahe na yan? Bakit ako hindi English dito? Ayoko ng English. Oh my goodness. Walay. Bahala kayo dyan. What you want? Elmar? You saw Elmar here? Elmar, where are you? Elmar? Where are you? I know sang imong mata. Hello everyone, Ramadan Kareem. Four minutes na lang, mag-end live na tayo, guys. Thank you sa lahat ng pumunta. Oy, sana all. Ikaw bibirate na, binubulang mo ako. Spoke English on purpose. Hindi. Nakikita ko dito yung ano nyo. Yung mga
Comment nyo. Pero, nata-translate siya agad sa ano, sa, ang tawag dito, sa English. Oh my goodness. My nose is bleeding. Oo, ina-English ako na YouTube. Oh my God. Mauubusan tayo ng English dito pag ganito ang mangyayari. Paano ba yan gawin? Ano kasi to, direct ako nag-live. Bibirin, 1 minute na lang mag-end live na ako. Kasi ano na, mag-aagdan na. Magdadasal ng mga amo. Ano kasi? Alas 12 na. Agdan na nga. Mag-e-event pa ba ako? Hindi na. Hindi na. Huwag na. Hindi naman ako masyadong active. Mag-upload na lang ako ng mga video. Tapos, ito, magla-live lang ako. Ganun, saglitan live lang. Pinakamahaba po siguro na live, 30 minutes. So, ito, 30 minutes na. Dahil, nandito ka pa. Mag-extend ako. Sa settings. Ay, matagal pa. Matagal pa ang birthday ko. Tagal pa. Sa June pa yun. Sa settings ng alin. Bibirin. Hindi ko makita dito. Nagulat lang ako. Sa birthday ko, June pa yun. Matagal pa eh. Hello, Karshi. Shout out. Okay lang, Bebe Ray. O ito, Tagalog na to. Nagtag-Tagalog na. Yung tinipe mo. Ewan, saan ko ba yung pinindot? Nakalimutan ko din. O baka sinasadya nyo. Sinasadya nyo yata mag-English. Pero nakikita ko yung ano, yung oh, ayan, nag-English na naman. Pag may yung parang inchik-inchik siya sa unahan ng ano nyo, message. Inchik-inchik. Language yata yan eh. Pero pag pinipindot ko siya, makikita ko yung ano, tawag dito. Ano ba yan? Tanggalin. Ay, bahala na dyan. Wala akong marunong. Sige na, Baby Ray. Bye-bye na. Thank you so much. Thank you. Bye-bye. Thank you.
Bye guys. Thank you so much. Ano ba to? Ayan na naman tayo. Hindi naman ako marunong mag-end live. Bye. Minsan naman kasi ako nagla-live. Bye bye guys. Thank you.